Ayan oh. Yun sila. Fafford jokes. What's up mga kapaparts? Welcome to gardening tutorial ni Paparts. So nagpili kami ng fishnet. Dahil alam nyo naman na yung manong puti saka yung mga iba pang mga hayop ng bahay ay doon nagpalakad-lakad sa ating garden. So kaya nagpili kami itong fishnet para i-fencing doon sa ating garden. So mga kapaparts, kumusta? Dito kami, papabalik na. So nakita nyo yan. Yan ay ang rice field dito sa Muna tayo dito sa Buanga City. kasi lakas ang ulan. Muna tayo. Kain muna tayo ng Balik muna siopaw. tayo kasi may umuulan na mga kapaparts. Na-stranded tayo dito sa tabi ng kalsada. So, lakas ang ulan mga kapaparts. Buti na lang kung saan tayo nagtambay, maraming pagkain. So okay lang, kahit tatlong oras tayo dito. Hindi tayo magugutom oh. Marami dito nagtatambay din oh. So lakas ng ulan, thanks God kasi umuulan na. Yung mga punong kahoy ay masayo ngayon. Siopaw, kwantos te? 40 ragyapon. Takya pal ulan. Yan pa malakit oh. Malakit, violet. Pati buko juice. Miratel siopaw oh. Talo. Cindala si kanatong 90 pesos eh. Por eso hableo. Aquí lang ita kumpra. 2 bilog, madam. 2 ka buok, pati 2 ka oh, dakuha kay sa siopaw oh. 40 lang, pati 2 ka buok juice. Larga manog na. Kaya basang-basa. So, ganito talaga ang buhay mga kapaparts. Ayan, sa wakas mga kapaparts, may fencing na. So sa buong araw na ng Saturday, kanina nakuha tayo sa fishnet. Dahil dito ang project ko ngayon, natapos na yan hanggang doon. So wala na tayong takot na mapasok pa tong mga puting manok. Ayan oh. Yun sila. Ayan. So sa nakita po natin dyan sa baba, yung pipino ay malaki na. So ready na tong area para tamnan natin ng mustasa. Kasi nakabalot na to ng fishnet hanggang doon. So ito ang activities ko ngayon kapapart sa buong araw. Nagbili ko tong fishnet sa halagang 600 pesos upang i-fencing natin dito sa garden natin. So ngayon nandito na yan. So ready na hanggang doon, papunta doon, nakapalibot yan hanggang doon sa kabila. So yan ang mga sitaw natin, namumulaklak na ang iba. Ayan din yung mga lugbati, napakalaki-laki na nila. Ayan, ang taba-taba na, 2 beses na naka-harvest dito mga kapaparts. Ayan yung mga pipino, ang laki-laki na rin. So dito sa area na to, naihanda ko to para sa mustasa at saka radish. Maybe tomorrow or next day, sa Monday, dito ko itanim yung radish. Gawin ko yung plat. Nandyan naman yung seeds ng radish. So ito lang talaga hinihintay ko na may fencing ko to, kasi marami dito mga puting manok. So ngayon nandito na, naka-fence na siya. So pwede na nating umpisan yung pagtanim ng mustasa, pecha at saka radish. So mga kapaparts, sana nagtanim na rin kayo dyan sa bawat bakuran para hindi tayo bili pa. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa gardening tutorial ni Paparts. Sana ay lahat tayo balang araw ay marami na nagtatanim. So pagod si Paparts, kape muna tayo. So I wish you all God protected. Bye bye.
Safford Jokes.